Paano gumawa ng intro para sa video mo? Anong intro? Anong intro? Anong intro? It's your boy Leo again, and don't forget to subscribe on my channel. So, maraming aspiring YouTubers dyan or vloggers na wala pang intro. So, kailangan nyo ng intro maker. Yun nga lang, nag-search rin kayo or nag-download ng mga intro maker. Pero, yung ibang hirap gamitin. O kaya yung iba may watermark. So, ayaw nyo gamitin kasi ang pangit sa video may watermark. In this video, tuturuan ko kayo paano tanggalin yung watermark ng intro maker for free. Tsaka magagamit nyo pa yung VIP perks. So, ma-access nyo yung VIP music and also the videos. So, let's start. Dito tayo ngayon sa home screen ko. There. So, ayusin ko lang tong camera. Yun. So, andito tayo ngayon sa home screen ko. Kailangan natin ng intro maker. So, let's go to the Play Store. Ayan yung Play Store. So, sinerch ko na. Type nyo lang intro maker. Ayan, lumabas na. So, pag lumabas na, click the install. Just click the install. Yun. So, let's wait and mabilis lang to. Yun, 36%, 48, 60, 72, 83, 95. Ayun, 100%. Now it's installing. Okay, just bear with me a second here. Yun, open. Sige, open lang natin. Ayan. Allow intro maker to access photos me. Syempre, para ma-upload natin mga pictures natin. Okay, so kita nyo naman ito na yung mga template para sa intro maker nyo. So, pag pinindot ko to, hindi pwede. May padlock. So, VIP siya. And kapag yung ordinary naman, pag din-download, try ko. Yun, tas tap to review something. Tap to edit. So, pipindutin nyo lang rin to para ma-edit yung template. So, check. So, pag pinay natin, ayun yung watermark. Ayun o, sa gilid. Ang pangit pag in-upload mo yan sa video mo. So, balik tayo ngayon. Yes, save draft. So, yun, nakita na natin. So, paano ba natin tatanggalin yun? At ma-access yung VIP. So, kita nyo itong intro maker na to. Lipat ko lang para may concentrate. Yun. Pindutin nyo lang yan. Oops, hindi pa. Punta kayo sa app info or makita nyo yun sa settings. Kung sa settings, punta kayo sa apps and notification. So, hanapin nyo lang yung app. Yun, intro maker. Kita nyo yung storage. Yan. Pindutin nyo. Clear data nyo. Tas okay. Okay, once na clear na yung data, gawin nyo specifically kung ano tong nasa instructions kasi importante. Trinay ko siyang gawin nang hindi pina-follow as in lahat. Hindi siya gumana. So, kailangan nyo pumunta store. Search ko intro maker. Kailangan, hindi dapat pala i-open ng ganito. Kailangan pumunta ka mismo dito sa page niya. Yun ang dapat specifically na gawin nyo. This is how to specifically remove the watermark. You should go to its own webpage on the App Store. Okay, open. Okay, just give me a second.
Yun. So kanina epic fail, hindi natin na-remove. So find a template for your video. Okay. So download. Okay, tinuturo niya lang. So nandun pa rin. So pag kailangan pindutin nyo yung X na intro maker, yung watermark. Tapos may lalabas to, kailangan lumabas to. Your honest reviews will help improve our app. Leave useful reviews and win free VIP right now. So go review. So i-review nyo. Pindutin nyo yung star. Describe. So best intro maker. Kahit ano sabihin nyo, basta i-rate nyo. Thanks for sharing. Okay, done. Now, open na natin. Ayun, nawala na yung watermark sa gilid. Oh. Play. Oh, pwede nyo na gamitin siya ng libre. Tapos check natin. Yes, save natin sa draft. Tignan natin yung mga VIP kung kaya na natin i-open. So, yung mga VIP, ito. Wala na siyang padlock. Okay, nag-loading. Try natin i-access tong VIP na to. Kung gagaan. Okay, din na download. Yun, automatic download na rin siya. Once na ano. Ayan, type nyo lang yung title. So, may edit nyo na. So, that's the only way that you can remove the watermark and get access for the VIP perks of the intro maker. So, itong intro maker, marami siyang template. So, pwede nyo gamitin lahat. Kahit ilang videos pa gawin nyo, basta kahit iba-iba rin yung template. Ako, piliin nyo lang kung ano yung nababagay. If it's about gaming, you should choose the game template. If it's a vacation, choose the good scenes here. So, yun lang. Thank you for watching and I hope you enjoyed this video and you learned from it. And bye-bye.